What is up guys? So for today's vlog bibili ako ng second hand na GoPro Hero 7. So bakit nga ba Hero 7? Di ako nag Hero 9 or Hero 8. So ganito kasi yun guys. Yung Hero 8 kasi medyo maliit lang yung diferensya ng upgrade. Tapos ang GoPro Hero 7 ma-replace mo yung lens niya. Pero sa stabilization mas yung Hero 8 mas higher upgrade, mas smooth yeah. So i-meet up ko siya guys, no? So sa Facebook Marketplace ko lang siya nabili guys. Hindi na ako mamili ng brand new. Ano naman to yung nakita ko sa Facebook Marketplace, hindi masyadong nagamit niya. Kasi daw nag-pandemic at hindi na siya naka-travel. Kaya wala na siyang magagamitan. Kaya binenta niya na lang. So bakit hindi ako nag Hero 9? So medyo doble kasi yung diferensya ng price guys. Kaya nag Hero 7 na lang ako. Depende din kasi yan sa paggagamitan nyo. So for motovlogging lang naman ang gagamitan ko. At yung smooth naman yung Hero 7, so Hero 7 na lang, right? Alright. Ang dulas ng guys, ng stock tire. So sa IT Park kami mag-meet up sa Ayala. Subukan natin makaparking tayo sa loob. Okay, pumasok na yung ilan sa guys, napunit kasi yun ang lag ko. Welcome to IT Park. Pick up station. So try natin mag park sa loob. Kaya lang kayo. So what is up guys, I'm back. So nabili na natin guys, no? Parang ang ganda nito guys, oh. May ilaw-ilaw pa. Kila? Back to the outside. Let's go. Practice natin guys. Mahiwaga. Sumugawas. Aning. So yan guys, no? Nag-upgrade na tayo.
bilis lang ng transaction guys, bait din ng seller. So yun na nga guys, hindi niya masyado nagamit to kasi ano, wala na silang travel on everything. Isn't it amazing? Extra on mic, let's go pro mic, let's go. Let's go to the outside now. Hirap nito guys. So yun na guys, makakapagbigay na tayo ng magandang footage. It adds to each and every one. Tingnan natin yan pag uwi sa bahay. Let's go! So, compare natin mamaya guys, pajulit-julit ang footage ko ng sjcam compare sa Gopro Hero 7 block. So, second hand lang to guys ha. Second hand na lang binili ko, kayo lang kaya ng budget guys. El Porta for the law. Madali. Madjadjasahan. Si Jason. Sana all slow. Mabilis niya. Let's go, bitch. So hanggang dito na lang muna itong vlog na to guys. So don't forget to hit the like button, subscribe, and leave a comment guys kung ano pa ang mga dapat i-improve natin sa pagba-vlog. Kasi beginners lang tayo guys, di naman tayo pro. Kung sa edit lang marunong naman tayo kahit konti guys. So hanggang dito na lang guys, hanggang sa muli.